back to our channel. I am Teacher Ads, and I will be your guide in understanding the rpms-ppst. Okay, so natapos na tayo sa ating continuum of practice. Yun yung naunang video dito. So ngayon, uumpisahan na natin ang tungkol sa master teachers. Pero syempre, kailangan alam muna natin kung ano ang nilalaman ng RPMS. Natatandaan natin, di ba, yung protocol natin para makapagsimula tayo ng maayos, dapat alam natin kung ano ang nilalaman ng RPMS tool ng highly proficient teachers at kung ano rin ang nilalaman ng classroom observation tool for highly proficient teachers. Ang pag-uusapan po muna natin ngayon para sa portfolio ng master teachers ay... Ito muna po tayo. Nababasa niyo ba? Kasi ako rin hindi ko nababasa. Okay, so ito po ay ang mga classroom observable indicators. Sa year 1 po natin, medyo hindi maayos yung pagkakasunod-sunod kasi merong classroom observable indicator, susundan ng non-classroom observable indicator, classroom observable ulit, classroom observable, hindi na naman, tapos classroom observable. So, nagsiskip-skip. Pero don't worry, sa year 2, hindi na po ganun. Sunod-sunod na talaga. So, magagaling tayo sa proficient teachers. Kasi sa proficient teachers, there are 9 classroom observable indicators for RPMS year 1. Pero, sa ating mga master teachers, there are only 5 classroom observable indicators na hahanapin sa kanila kapag ka sila ay in-observe. Kung na-download niyo na po ang ating bagong revise na RPMS for highly proficient teachers, ipopost ko na lang din po ulit yung link dyan sa baba para po mas ma-update po tayo. Ang gagamitin ko na po ngayon in the course of our discussion is the revised RPMS for highly proficient teachers. Kasi meron pong mga changes. Actually, mas madali po siyang gamitin ngayon kaysa nung dati. Okay? So, umpisahan po natin dito. Sino ba ang mag-o-observe kay master teacher? Okay? Si master teacher, ang mag-o-observe lang sa kanya, sa ngayon po kasi alam naman natin, lahat tayo ay nakakulong kay DepEd Order No. 2 Series of 2015 para sa ating RPMS. So, merong mga ibang instances sa mga schools na hindi na ko-cover ng DO2 Series of 2015. Pero, magre-revise naman tayo ng DepEd Order No. 2 Series of 2015. Sa ngayon lang po, hindi pa matapos kasi we have to remember that this is a cycle. 3-year cycle. Actually, magiging 4 years pa nga tayo kasi nga, naulit yung year 1. So, cycle siya. So, hindi ka pwedeng maglabas ng DepEd order, tapos babaguhin mo na naman ulit, babaguhin mo na naman. So, dapat, tapusin muna yung buong cycle para ma-include na lahat ng mga dapat i-include, tsaka ilabas ang bagong DepEd order. So, ganun po muna yung ano natin. Sa ngayon, pagtsatsagaan muna natin si DepEd Order No. 2 Series of 2015. Kasi wala naman tayong magagawa doon. Kapag wala tayong magagawa, huwag na natin problemahin. Okay, so, sino ang mag-observe kay master teacher? Ang mag-observe lang kay master teacher ay si school head. Okay? So, si school head lang po. At, di ba dati, pwede namang mag-observe yung kapwa master teacher kay master teacher? Opo, dati po talaga. Last school year, pwede po yon. Pero this school year, hindi na po. Ang mag-observe po kay master teacher ay si school head.
paano kung walang time si school head? Laging pag may training po, ganun yung mga tanong eh. So, kung wala pong time si school head, magkaka-time po siya dapat. Ganun po yung nangyayari. So, dapat talaga po, kasi part din naman ng responsibilities ni school head, yung curriculum and instruction. So, makikita niya yung pagtuturo ni master teacher. Isa pa sa mga changes na meron tayo, bukod sa si school head na lang ang pwede. Ay, by the way, baka may nagtatanong, paano na si head teacher? Si head teacher ba hindi na mag-observe kay master teacher? Sa ngayon po, hindi po muna. Ang school head lang po talaga ang mag-observe kay master teacher. Si head teacher, pwede po mag-observe sa mga teacher 1 to teacher 3, sa mga proficient teachers. Okay? So, ito pong gagamitin ni school head, actually dalawa pa yung nandito, pero isa na lang yung gagamitin. Ito na lang po, since isa na lang naman yung observer, wala nang inter-observer agreement form. So, wala na yon, kasi kung isa lang naman yung nag-observe, si school head yon, ay siya lang yung pipirma na observer, tapos yung kabila, yung in-observe na teacher, na master teacher. Okay, so ito po yung gagamitin natin na COT RPMS rating sheet for master teachers. Ngayon, ano pa yung ibang nadagdag? Dapat kapag si master teacher ay i-observe ni school head, dapat po may kasama siyang mentee. Okay? So, ang sasabihin na naman, paano kung walang mentee? Meron po yan. Merong mentee. Kahit naman po isa lang, basta merong mentee, kasi yun yung pagkakaiba ng isa sa mga pagkakaiba ng proficient teachers sa highly proficient teachers. Ang proficient teacher, i-observe ni master teacher, ni head teacher, ni school head, kahit sino sa kanila. Pwede yun. Si master teacher naman, ang gawain na kasi niya ay iba na. Hindi na siya katulad ng gawain ni proficient teachers. Dapat, itong si master teacher ay nag-level up na. Nag-develop na. Hindi na siya applied knowledge of content within and across curriculum teaching areas. Ang kanila na ay modeled effective applications of content knowledge within and across curriculum teaching areas. So, tumaas yung level, magmo-model na siya. Ipapakita na niya yung effective strategies niya. Katulad ng napag-usapan natin dun sa isang video, ang mga master teachers ay mga master na sa kanilang field. Mataas na ang kanilang mga experiences at marami na silang napagdaanan sa pagtuturo. Kaya sigurado nakapag-develop na sila ng mga effective strategies na pwede nilang i-share sa mga proficient teachers na kagaya natin. So, yung ito, halimbawa, nagpo-observe si master teacher, 5 yung i-observe sa kanila. Ang mga indicators na yun ay indicators 1, 3, 4, 5, and 7. Hindi ko na po i-discuss isa-isa yung mga classroom observable indicators. Kasi katulad lang po ito ng mga na-discuss ko na doon sa proficient teachers. Pero nag-level up lang po. So ang titingnan lang natin tungkol sa mga changes ay kung ano yung level 8. Kasi level 4, level 5, level 6, at level 7, nandun din naman yun sa proficient teachers. Pero yung level 8, wala po doon. Kasi expectation lang siya kay highly proficient teacher. Okay? So, tingnan na lang po ni school head yung classroom observation tool para po ma-refresh siya kung ano yung hinahanap for a level 8 rating. Okay? So, dapat may kasama na mentee. At yung mentee na ito ay makikinig sa kanya at may matututunan siya mula kay mentor niya. May mga nagtatanong po,
teacher ads. Ilan bang mentees dapat meron ang mga master teachers? Ang lagi ko lang pong sagot ay depende po sa pag-uusap ninyo at kung ilan yung pangangailangan ng school. Halimbawa, malaki yung school. Kung malaki yung school, merong 8 na ano na master teacher. Swerte yun kasi pwedeng pag-isa-isahan niya yung grade level. So, pwedeng isa sa kinder. Kunyari, elementary siya. Pwedeng isa sa kinder, isa sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Tapos kung may sped o di 8 na master teachers, nagkahiwa-hiwalay sila ng level para lahat ay ma-mentor. Kaya katulad halimbawa sa amin, opposite sessions, yung master teacher na panghapon, sila yung mga mentors ng pang-umaga. Yun namang master teachers na pang-umaga, ang mga mentees nila ay nasa panghapon para na-observe nila kapag magpapa-observe na si mentee. Ngayon, paano yun, teacher ads? Ang dami kong mentees. Ang problema, wala silang time para pumunta. Sa amin, medyo walang problema yon kasi kung opposite sessions, si master teacher, kapag nagpa-observe siya sa umaga, pwedeng mag-invite siya ng kanyang mga mentees na panghapon para pumasok ng mas maaga para makita yung kanyang observation. Pero, sa isang maliit na school, sila yung mas nakakaintindi ng sitwasyon ng kanilang school at sila yung mas nakakagawa ng paraan para doon sa kung ano yung situation na meron sila. Ang ginagawa nila, halimbawa, si mentee ay may klase. Merong isang teacher na bakante pero hindi niya mentee. So, ang gagawin, papakisuyuan muna si teacher na bakante na baka pwede na mag-stay ka muna dyan. May activity naman na iiwan para lang makapunta doon at matuto doon sa ipapakita ni master teacher. Kasi sigurado marami tayong matututunan kapag tayo ay nakapanood ng isang observation sa isang master teacher. Kasi sila po ay pinagtibay na ng panahon. Marami na talaga silang mga effective strategies na kayang gawin. At sigurado, matututo tayong lahat doon. Okay, so, hindi ko po talaga siya i-discuss isa-isa. Kasi, ako po ay proficient teacher naman. Kayo naman po ay mga highly proficient teacher. So, I think walang masyadong question dito sa mga classroom observable indicators maliban sa pag-rate. Kasi meron lang konting pagkakaiba yung rating ng master teachers at ng proficient teachers. So, titingnan po natin yun kung paano. So, malalaman po natin yan sa susunod na video. Sa ngayon, yan lang po muna. Once again, I am Teacher Ads and I will be your guide in understanding the rpms-ppst. Bye!